Smile. Okay. Jasper and Danya's birthday. Ganda ng orchids, oh. Ayan. Press orchids yan, ha. Ayan. Ayan ang bulaklak. Press orchids. Ganyan siya. Wow! So pretty. Pressed flower. Then may mga star siya. Wow! Ating pansit and spaghetti. Meron tayong barbecue. Some lumpia. Shanghai. Wow! Kari-kari! Sarap! Barbecue and pakbet! My favorite! Nakakita na yan ang malapit talaga ako. That's Gaylord. Okay. Waki. Waki daw. Waki. Hindi na mahirap din sa inyo. Hindi namin waki na to. Dito ka. Kaya video naman. Saan ang girls? Dito mo yung sister. Yes, gandahan mo yan. Yes, gandahan mo. Inyong wallet. Mga wallet. Inyong wallet. Ha? Saan yung mga kalalaki yan? Happy birthday, Jasper. Pinili po ni Brother Dion to. Okay, go! Lala, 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 la. O, kanya-kanyang ko na to. Kanya-kanyang... Kuya. Lingon agad! At may mang babae!
po. Ayan po. Sige, kaya yan! Kaya yan! Igiling-giling naman! Bira-bira! I am the tiger. Hi, Glenn! Hindi na-capture. Oh, ano pa? Sayawan na! Ay, kunti na lang yung ano namin. Ladies and gentlemen, on the right corner, Mr. Danya Ricardi from Nandrome, weighing 100 with a contender. From the town of Batangas, one and only Leo, the tiger, the eye on the tiger. And on the left corner, with the blue jersey, weighing pride of Lamary. Yan natin yung malaki pa sa yan pala, gano'n lang yung step. Yan pala ang sinusumba mo araw-araw, brother Leo. Thank you, brother Leo. Okay, our Wednesday group, Pastor Robert and Pastor Roski. Wednesday group. Wednesday group daw! Wednesday group naman. Para kay Brother Robert. Brother Robert. Come on. Yeah, from the mountain province. Si Michelle. Alam yung step. Michelle. Ano ba yung mga montanyosa yung mga Sige na, tumayo ka na Michelle. Yan, Jasper, nagalawang naman talaga yan. Yan ang galawang mo. Grabe. Bilang ng ganyan-ganyan na. nagawag na ng bola. Parang nakabaan.
Sunod ah. Post na to. Oh, may bayad kami ah. O, sige na. May bayad na kayo. Yes. 1, 2, 3. Oh, video na. Oh, video na, video na. Say hi. Hello, hello. Pagdating natin, sige ka. Tahimik siya. Tahimik siya. Ipupos pa naman sa vlog. Subscribe sa mga. Ano pa naman sa break time niyo, mapapanood yan. Nasa vlog yan. Say something. Saranghen. Happy birthday. Happy birthday. Yan ang birthday celebrant. Salamat. Meron na ako tagaan. Oh, yung akin, yung akin. Meron ako eh. Ito sa'yo. Meron pang pasyaron, ah. Nagkamali ka ng bigay. Ayan, may giveaway pa. May egg pie na giveaway. Salamat natin. Saranghe, oh. Saranghe. Bye. Aba, happy trip tomorrow. O, ano yan, kapatid? Giveaway. Ayan, may pansit pa. Ayan. Oh, meron pa ako isa. Oh, may mamon pa. 1, 2, smile. Your presence, Lord. I've tasted and seen of the sweetest of loves, and my heart becomes free, and my shame is